Double Moon Channel, Mega Mega Love Shoutout. Ayan, may jacket ka na, kapatid. Thank you so much sa pagtamsak. Kumusta po? Double Moon Channel. Mega Love Shoutout, guys. Sa 2 million in the house. Salamat po, Double Moon Channel, sa pawaiti. Salamat sa bagong jacket host. Amoy daw ni pa. Salamat din po, Double Moon Channel. Yan, nagbaba ng bahay. Hindi kita nakita. Andito ako sa bahay mo ngayon, kapatid. Baka naman gusto mo mag-ayuda, Madam Host. Ay, dinikit ko na yung main ko sa'yo. Teka. Ayudahan kita ng, tatlo. Kasi una ka, ayudahan kita ng tatlo. 676 ka na, sir. Sisi ko Brian Joy, mega mega love shoutout. Salamat sa pagtamsak. Kumusta na Sisi ko Brian Joy?
Double Moon Channel, salamat sa pawaiti. Sisi Kuy Brian, salamat sa pag-thanks dok. Short video pasilip naman po, salamat. Okay, sige Sisi Kuy Brian Joy. Salamat ng marami ho, salamat din po, Double Moon. Simply Saibil, mega mega love shoutout. Yan, may jacket ka na kapatid. Ayan, Sisi Kuy, andun na ako. Ayan, Sisi Kuy Orpa. Mega love shout out guys sa 4 million in the house. Simple Saibil, salamat sa pa-heart mo. Saan ka bansa ganyan, host? Dito po ako ngayon sa kapatid, double mo na sa Jordan po. Mega love shout out guys sa 6 million in the house. Tamsak sis, salamat sis Orpas. Thank you, thank you. Kumusta naman dyan, host? Okay lang po, Double Mon Channel. Bumaba na rin ang cases ng corona. Ikaw, Double Channel, saan ka ngayon? Salamat si Kuya Orpa sa pag-thanks dok. Nag-love shout out guys sa 5 million in the house. Rizul Official, mega love shout out. Salamat pag-host. Good morning. Good morning to Rizul Official. How are you? Guys, may nakapin po tayo guys. Brian Joy TV guys. Pasilip naman yung new upload niya guys. Baka naman. Nakakaantok na sis. May work pa. Ako ngayon sis. Alam mo sis ko. Napagod kaya ako ngayong araw na to. Alam mo naman galing ako doon sa kabila ba. Sisi ko Chris Jean TV. Mega love shoutout. Salamat sa pagtusok, Sisi ko Chris Jean. Sorry, Sisi, nababa ko ulit. Okay lang, Sisi ko, Brian Joy. Chinilyo, mega love shoutout, sir. Hello, Indaylin. Hello din, Chinilyo. Mega love shoutout, Sisi ko Chris Jean TV. Tamsak Indaylin from Chinilyo. Mega love shoutout, Chinilyo. Izol Official, mega love shoutout. Salamat sa pag-stay home. Ma'am Chris Jean Woot from Brian J TV. Alam mo si Sekoy Orpa, ayaw sana akong mag-live ngayon. Sinapagod ako. Brian Joy, mega love shoutout from Chris Jean TV. Napagod ako sa trabaho ko ngayon, guys. Ang daming trabaho. Buti naman ngayon, sana hindi lalabas yung mga amo ko. Para tuloy-tuloy yung live ko ba. Kumusta na kayo guys? Izol Official, thank you so much sa pag stay home. Cheryl Yu, thank you so much sa pag thumbs up. On the way na Kapin, thank you so much si Siko Christian TV. Nag-end na si Sprayty Mayang, pagod na siguro from Brian J TV. Oo, siguro si Siko yan, no. Ako nga rin, parang kanina sabi ko ayaw kong magano, pero
Basa pa kasi buko, sabi ko mag-live na nga lang ako hanggat matuyo. Salamat Ma'am Christine TV from Brian Joy TV. Bukas na naman si Sikoy, may ano naman kami dito, bisita ba? Nakapagod na talaga, gusto ko nang umuwi ng Pinas. Okay lang sis, ilis ka lang, sayang ang net mo. Oo nga si Sikoy Brian Joy. Free naman ako ng wifi dito. Bukas sa kabilang bahay na naman ako. Ako dito si Sikoy, bukas may bisita kami. Kanina doon ako galing. Dana Kapin from Christian TV. Thank you so much, si Sikoy Christian TV. Si Sanshi Ribs, lagas what's our niya. O talaga, si Sikoy Brian Joy. Nag-live siya Izol official, mega love shout out. Salamat. I thank you so much. Hindi pala ito nakakaintindi ng Tagalog. Andito anak ng amo ko, bukas sa bahay niya ako mag-work. O talaga si Sikoy, pati nga ako kanina si Sikoy, doon ako sa bahay ng bahay ng anak ng amo ko ba. Chinelio, mega love shout out. Thank you so much sa pagtamsak. Sabi ko nga, LS siya araw-araw. Hindi ba siya araw-araw nag-LS saan si Reb si Sikoy? Palabla bago upload. Okay, sige si Sikoy Christine TV. Lablabin natin. Kaya nga, di na lang sila bumalik dito. Nakakapagod kapatid. Diyos ko, grabe. Ayan, pang 47 ako doon si Sikoy sa Tamsak. Salamat, Ma'am Christine TV from Brian Joy. Chinelio, thank you so much. Mega love shout out, Chinelio. On the way, Ma'am Christine TV from Brian Joy. Sana hindi lalabas yung mga amo ko. Hi, Chinelio from Brian Joy. How are you, sir? Chinelio. Where you from, sir? Watching pa isa ko Ninja Brian Joy TV from Christian TV. Ay, buhay abroad. Nakakapagod. Pero hindi naman halata mga lalabs eh. Kahit pagod, mataba pa rin ako. Hindi pa rin ako nangangaya. Mataba pa rin. Kumusta ka na si Siko Christian TV sa maghapon nyo? Salamat Ma'am Christian TV from Brian Joy. Hello Brian Joy TV from Channel UK. Thank you so much Sir Channel U. Where you from Sir Channel U? Yan, baba lang ng mga bahay, mga lalabs. Sir Channel U, can you drop your link, sir? Yan, Tamsak Indaylin from Channel U. Thank you so much, Sir Channel U.
Ayan, Chris Ninja, tamsak ulit si Sikoy. Thank you so much si Sikoy. Ayan, may jacket na. Yan, Ma'am Christine TV. Nasa bahay muna si Brian Joy TV from Orpa Bastawag. Thank you, Sisi Koy. Brian Joy TV watching Christine TV from Chris Ninja. From Sisi Ko Christine TV. And guys, thank you guys sa 5 million in the house. Salamat Ma'am Christine TV from Orpa Bastawag channel. Thank you Sisi Koy Orpa sa pag-thanks dok. Sisi Koy Orpa, malapit ka na uwi sa Pinas. Ano? Ako, sanang wala ng COVID sa ano, sa December sa 2022 pa naman mga lalabs. Uwi na talaga ako. Ayoko na bumalik, magpupurgod na lang ako. Nakakapagod na mga lalabs, ano. Panay trabaho ba? Hindi nag-live si ano, si Sikoy, si Lucy. Or pa, basta wag tamsak dikit daan from Chris Ninja. Bubulol na daw. Sa 5 million in the house. Thank you so much. Kayo si Sikoy Christian TV, kailan kayo uwi sa Pinas? Mega love shout out guys. Ray TV4, mega love shout out. Thank you so much sa pagtamsa kapatid. Kumusta po Ray TV? Thank you so much sa pagtamsak mo dyan. Guys, may nakapin po tayo guys sa 5 million in the house. Baka naman guys. Chinel Yukay, mega love shout out. Yan, nabos na yung gatas ko. Okay lang po, host. Kauwi lang galing trabaho. Ay, ganun po ba ang kapatid nga Ray TV? Ka-Dream Vlog, mega love shout out. Hi host, miss you to ka-Dream Vlog. Salamat sa pagtamsak mo dyan. Chinel yung mega love shout out. Yan, salamat kapatid ka-Dream Vlog sa pagtamsak po. Thank you so much. Salamat. Matagal na tayong hindi nagkita. Matagal tayong hindi nagkita daw. Salamat kapatid sa pagpunta mo ulit dito sa munting bahay ko kapatid ka Dream Vlog. Sisi Kuy Orpa Bastawag. Salamat sa pag-thanks dok. Video lang sandali Sisi Kuy kakain mamaya ang amo namin. O sige Sisi Kuy Christian TV. Ingat lagi dyan Sisi Kuy. Ka-Dream Vlog, thank you so much sa pag-thanks dok. Salamat Ma'am Christian TV Ninja from Orpa Bastawag. Guys, thank you so much guys. Sa 6 million in the house.
Sa 6 million ni Daos guys, baka naman yung nakapin natin guys, pasilip naman guys sa bagong upload niya guys. Sa Brian Joy TV. Alam mo naman, mahal na mahal kita host, medyo nabilang. Thank you so much, Kadream Vlog. Thank you so much. Miss you. Ang laki na pala bahay ni Ma'am Christine TV. Oo, Sisikoy, malaki na yan, Sisikoy, bahay niya. Malapit na ata mamunin na yan. Babala na mga bahay niyo, guys. Sisikoy Christian TV, salamat sa pag-thanks to. Sisikoy Christian TV, malapit ka na mamuni. Oo nga, sis, road to kinabahay niya. Wow naman, sana all. From Bastawag. Puntahan ko nga nakapin, baka di pa ako dikit. Oo, kapatid nga Dream Vlog, ka-Dream Vlog. Dikitan mo yun si Brian Joy. Nagpapaayuda din yan pati si Kuya nga Christian TV. Guys, babalan ng mga bahay, guys. Si Christian TV, thank you so much sa pag-thanks, Doc. Ma'am Christian TV, dikit na si Brian Joy TV sa'yo from Orpa Bastawag Channel. Salamat, Sisikoy. Chinel you, mega love shout out. Thank you so much sa pag-thumbs up. Kumusta na daw? Kinukumusta ko na daw si Chinel you. How are you, Sir Chinel you? Tagalog na daw. Kahit kunting English karabaw lang ba tayo, guys? Wow, monetize na pala si Sikoy, si She80 Vlog ba? Buti pa si She80. Ayan, mega love shoutout guys sa 3 million in the house. Mega love shoutout guys sa 4 million in the house. Sana mga lalabs hindi alis yung mga amo ko. Hala, dati na ako dikit kay Ma'am Orpa. Bakit ganon, Ma'am? Binaklas mo ba? Ma'am or binaklas ni Lolo? Hehehe from Kadream Vlog. Monetize na yan si Sinano Orpa. Basta wag kapatid nga Kadream Vlog. Monetize na siya. Si Kuya Christian TV, thank you so much sa pag-whitey mo dyan. Hindi nag-alis si kapatid na pabiboys, mga lalabs. Brian Joyce, si Ma'am Orpa dinikita na kita uli ngayon. Oo nga, Ma'am, nagulat ako nung dinikitan ko siya.
Dati nasa 800 plus, ngayon taas na bahay niya. O ano na siya, kapatid ka Dream Vlog, monetize na yan. Sawa ng Diyos, money na siya. Mega love shout out guys sa 5 million in the house. Ma'am Chris Jean TV. Dan sa Maragpasulya mo from Brian Joy. Sir Chinel you, mega love shout out. Balikan mo naman ako, Ma'am Orpa from Kadrim Vlog. Yan baba na mga bahay mga lalabs. Magdikitan tayo mga lalabs. Balikan mo naman ako, Ma'am Orpa. Ayun ulit. Big love shout out guys. 6 million in the house. Kadrim Vlog, saan ka po ngayon? Kadrim Vlog, iwan bakas kapatid. Balikan kita doon. Salamat sa iyo from Brian Joy. Ayan, nagbaba ng bahay si Kadrim Vlog. Tamsak Indaylin from Channel U. Mega love shout out Sir Channel U. Salamat Brian Joy TV from Christian TV. Dito po Dubai ma'am from Kadrim Vlog. Ay ganun po ba? O Dubai ka pala. Ano, tingnan mo. Makakalimutin na talaga ako. Bakit hindi umangat yung bahay mo, Kadrim Vlog? Kadrim Vlog. Ayan o. Kapangarap Vlog. Nagano ka pala? Nagpalit ka ng pangalan mo. Kapangarap Vlog. Eh, mag-grade 3 na siya. Guys, baka hindi nyo pa kalablab si Kadrim Vlog, guys. Mag-graduate na siya ng grade 3, mga lalabs. Busy Lola po. Lola mo naman. Ay, Lola mo, ma'am. Tinamuduling na talaga ako. Guys, beda ka, baka hindi nyo pa kalablab si Kadrim Vlog, guys. Baka naman. Guys, baka may payuda kay Kadrim Vlog, guys. Ayan, tapos na kayo kay kay Sisi ko Christian TV, kay Brian Joy. Ayan guys, palablab naman guys, pag-graduate naman guys. Danwat sa magandang rosas mo, Sisi Koy Orpa. Ako rin, pinanood ko rin kanina, Sisi ko, yung niya. Bagong upload channel yung mega love shoutout, sir. Sisi ko Christian TV, baka naman Sisi Koy. Yung nakapin. Ayun na lang Sisi Koy, kulang na lang siya Sisi Koy, mag-graduate na siya Sisi Koy. Mag-graduate na siya ng grade 3. Mga lalab, Sisi Koy Orpa, baka naman. Baka hindi pa ako dikit dun sa ibang ko. Dali. Payuda naman mga lalab, sinakapin. Nagbaba ako, nakapin pala. Okay lang yun, Katimbrag. Chris Ninja, thank you so much sa thanks to kapatid. Sisi ko Chris din pala to. Hindi naman ako makakalimutan talaga ako. Sisi ko Christian, baka naman yung nakapin Sisi Koy. Ayan, 5 na lang siya. O, kulang para mag-graduate. Kadrim Vlog, 1 vlog on the way. Salamat si Sikoy Brian Joy.
Baka naman mga lalabs, hindi pa kalablab ka, guys. Ayan, dikit ko na yung iba. Ayan. Guys, pa-help naman, guys. Kahit mag 300 na lang siya, guys. Ayan, dikitan pa kita. Ayan, ay 296 na siya, guys. Pa-help naman, guys. Brian Joy, salamat po. Ayan, dinikit ko na yung mga anak kong iba sa'yo, kapatid ng Kadream Vlog. Salamat po, Ma'am Chris Jean, from Kadream Vlog. Dan sa nakapin, Sisi Koy, thank you so much, Sisi Koy. Christian TV. Ayun guys, 3 na lang guys. Baka naman guys, pag-graduate natin siya ng ano guys, si grade 3 guys, mga lalab. Para tumas naman yung bahay niya, mga lalabs. Salamat ho, salamat din po. Kadream Vlog. Kala ko tumas na bahay mo, kapatid, Kadream Vlog. Guys, 3 na lang guys. Baka naman. Sisi Koy more hope. Mega mega love shout out Sisi Koy. Salamat Sisi Koy more hope. Dan watching nakapin from Christian TV. Sisi Koy more hope. Mega mega love shout out. Salamat sa pag-thanks talk mo dyan. On the way sa nakapin. Salamat Sisi Koy more hope. Pag-graduate na, kahit graduate lang siya ng grade 3 guys, mga lalabs. Dating dikit si Orpa, basta wag channel sa iyo, Kadream Vlog from Brian Joy. Ay, Christian TV, nagbaba ng bahay, guys. Serena sa Karagatan, Tusok Host, thank you so much. Mega mega love shoutout. Yan, mag-jacket ka na kapatid Serena. Sisi ko Christian TV, salamat sa pag-thanks talk sa pabayti. Salamat po, Brian Joy from Kadream Vlog. Ayan guys, 2 na po guys. Baka naman guys, mga lala. Baka naman. Pag-graduate natin siya ng grade 3 guys. Then watching sa'yo Kadream Vlog, si Orpa Bastawag Channel. Salamat lalab host from Serena. Thank you din. Salamat din Serena, kapatid. Guys, malablab naman guys. Pag-graduate natin siya guys. 2 na lang guys oh. Serena, baka naman Serena. Hindi ka pa dikit sa nakapin, kapatid. Dan Pulpak sa nakapin. Salamat Sisikoy, more hope. Christian TV, thank you so much Sisikoy sa pag-thanks talk. Guys, baka mapayuda pa kayo dyan guys. 2 na lang guys. Pag-graduate lang natin siya ng grade 3. Bigyan ko pa 2 para makagraduate. Thank you so much Sisikoy, more hope. Thank you so much. Yan, thank you so much Sisi. More hope, Sisi Koy. Mega love shoutout from Christian TV. Sisi Koy, more hope. Thank you so much, Sisi Koy, more hope. Ayan, mag-graduate ka na, Kadream Vlog. Thank you so much, Sisi Koy, more hope sa help. Darwina Salva, mega love shoutout. Good day po, ma'am. Thank you so much. Same to you, Darwina.
Kadrim Vlog Dan Kalimbang all pasukli po from Serena. Ayan guys, isa na lang guys. Baka naman mga lalabs. Watching pa isa ko ninja nakapin si Sikoy dikit ko pagkatapos ko watch from Christian TV. Si Sikoy Christian TV, thank you so much. On the way, Serena sa karagatan from Kadrim Vlog. Ayun, nagbulol-bulol. On the way ulit lalabs para more hope. Thank you so much, Sikoy More Hope. Sa help. Yan, nagbaba ng bahay si kapatid nga Serena, guys. Kadrim Vlog, dan Paul Pack, dikit sa'yo from Brian Joy TV. Oh, sana all Serena, si Sikoy. Sana. Malaki ng bahay. Ayan, graduate ka na, kapatid nga Kadrim Vlog. Congratulations. Mga lalabs, thank you so much sa help. Nakagraduate na rin siya sa Kadrim Vlog. Oh, si Sikoy, thank you so much. Si Sikoy, Christian TV. Mga lalabs, thank you so much. Ayun, nakaano na siya, nakagraduate na siya, guys. 300 na siya from More Hope. Thank you so much, Sisi Kuya More Hope. Short video lang, please. Pasilip naman po from Brian Joy. Yan, thank you so much, Sisi Kuya Brian Joy. Sisi Kuya Christian TV. On the way pa nakapin, Sisi Kuya watching pa from Christian TV. Thank you so much, Sisi Kuya Christian TV. Ayan, congratulations from More Hope. Ayan, si Rina nagbaba ng bahay. Sisi Kuya More Hope, thank you so much, Sisi Kuya More Hope, sa pag-thanks to. Mga lalabs, salamat. Graduate na siya ng grade 3. Congratulations, Kadrim Vlog. Shari Vlog, si Rina ng Karagatan, Dan Pulpak po, sana all, malaki bahay. Oo, malaki nga bahay ni si Rina. Ayan, Sisi Kuya More Hope, thank you so much sa pag-thanks to sa pawaiti. Congratulations, Kadrim Vlog from Brian J. TV. 3 na kapin. Thank you so much, Sisi Kuya Christian TV. Ayan, Kadrim Vlog, balikan mo sila, Balikan mo sila, kapatid. Maraming salamat po sa lahat ng dumikat. Salamat po, host from Kadrim Vlog. Walang anuman, kapatid. Magtulong-tulungan lang tayo, mga lalabs. Ayan, graduate na siya. Christian TV, thank you so much, si Koy, sa pag-thanks to sa pawaiti. Salamat, kapatid, Kadrim Vlog from Serena sa Karagatan. Sana all malaki na bahay from Serena. Laki na ng bahay. May shoutout, guys, sa 5 million in the house. Laki na ng bahay. Ayun, si Sikoy, nandito ko sa ngayon, si Sikoy, Christian TV. Sa bagong upload mo, si Sikoy. Brian Joy, salamat po sa dikit ko na si Ma'am Orpa. Basta tawag ako binaklas ni Lolo from Kadrim Vlog. Ayun, si Darwina, nagbaba ng bahay, mga lalas. Baka niyo makalablab. Pasilip ng new upload ko, don't skip ads, biki naman. O sige, Sisi Kuya More Hope. Ayan, pag 12 ako dito, Sisi Kuya More Hope. On the way, Sisi Kuya More Hope from Christian TV. Christian TV, Dan Kalimbang. All pasukli, kapatid from Serena sa Karagatan. Sa hindi padikit dyan, padikit mo na lang, suklian ko agad. Salamat from More Hope.
Host, dating dikit na ako dyan kay Ma'am Chris Jean, nag-watch at tamsak na lang po ako from ako salamat po from Kadream Vlog. Chris Jean TV, salamat, woot from Sisi Kuy Morhope. Sisi Kuy Morhope, nagutom ako sa ano mo, sa sapsap ba yan? Serep. Nakagutom, Mr. DJ Ray Arads. Ano ba yan? Hindi ko mabasa, layo eh. Dito pala, Mr. DJ, mega love, shoutout. And may jacket ka na po. Salamat sa pagtamsak. Channel you, mega love, shoutout. Mr. DJ, salamat sa pag-heart mo dyan, kapatid. Yan, Suyami Paksimo, Sisikoy Moro from Christian TV. Oo, Sisikoy, nakakagutom. Ang sarap ano. TV Maromo, mega love, shoutout. Yeah, Ricky Street, mega love, shoutout. Connect to my premiere. On the way, Ricky Street. Bulol naman ako. Bumubulol. Thumbs up, Dan host from Yereki Street. Hirap ng pangalan nyo eh. Serena on the way from Christian TV. Mr. DJ Rods TV, mega love, shoutout, tagbaba ng bahay. Host connect with my premiere. Ayun, Mr. DJ. Sana laki ng bahay. Ayan. Ang laki na pala ng bahay mo, sir. Ayun, may tumawag. Diyan ka lang. Diyan ka lang. More Hope Vlogs, dumikit po ako ngayon, full pack po. Maraming salamat po, pati harang tinapos ko po from Kadream Vlog. Kadream Vlog, mega love, shoutout at salamat. Sisi ko Christian TV, salamat. TV Maromo, do not forget my birthday next week, Monday on the 20 September 2021. Mega advance happy birthday, Sir TV Maromo. I hope you sing happy birthday song, please, host in Dailen. Okay, happy birthday, Sir TV Maromo. Channel you, thank you so much, harang, sa paharang. Thank you, Sir Channel you. Mamor Hope Vlog, woot from Brian Joy TV. Mega love, shout out, guys. Yan, mega love, shout out, guys, at 3 million in the house. Happy birthday, Sir Der Maromo. Ayan, happy birthday, Sir TV Maromo from Christian TV. Sir TV Maromo, mega love, shout out at happy birthday. And God bless you. And more birthday to come. Oh, tama ba yung English ko, mga lalabs?
Magsaway talaga ako. Ayan, nagbaba ng bahay si Kuya Brian Joy. Ayan, pin natin si si Kuya ng Christian TV. Happy birthday, sir, from Brian Joy. Ayan, Sir TV Maromo, happy birthday. Host, pang-up po yung Englishan mo. Alam nyo guys, di talaga ako marunong mag-English. Ang hirap mag-English. Sisi Kuya Morhop, thank you so much sa pag-thanks doc. Sisi Kuya Christian TV, mega love shoutout. Salamat sa pag-thanks doc. Happy birthday from Kadrim Vlog. Or pa, mega love shoutout from More Hope. Yan, mega love shoutout mga lalabs. Hirap kayo mag-English mga lalabs, ano? English Carabao. Eric Soon, mega love shoutout, Eric. Yan, may jacket ka na kapatid. Gandang gabi, host. Magandang gabi din po, kapatid nga Eric. Ayan, may jacket ka na kapatid nga Eric. Salamat kapatid Christian TV from Serena sa Karagatan. Salamat host from Eric Soon. Channel you, thank you so much. Yan, mega love shoutout guys sa 4 million in the house. Ayan, si Ma'am Serena nagbaba ng bahay. Rhea BTV, mega love shoutout. Yan, may jacket ka na kapatid. Dan tamsak dikit sa iyo host. Thank you so much. Erickson, thank you sa pagdikit, sa pagtamsak. Sir Channel, you mega love shoutout and thank you so much. Guys, bakas lang para mabalikan from Christian TV. Yan guys, mega love shoutout guys sa 7 million in the house. Babalan ng mga bahay yung mga lalabs. Yan, si Christian TV. Salamat sa pag-thanks daw sa pawaiti. Si Kuya Morhop, salamat sa pag-thanks doc. Yan, si Erickson guys, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Baka ninyo pakalablab. Ayan, baby pa pala bahay ni Sir Erickson. Ayan, Sir Erickson, dikit ko na yung min ko sa'yo. Ayudahan pa kita ng dalawa. Dali lang guys, dagdagan ko lang bahay ni Sir Sir Erickson. Erickson. Ayan, 238 ka na. Dagdagan pa kita. Erickson. Ayan, 239 ka na kapatid nga Erickson. Yan guys, mega love shoutout guys. Ayan, dumikit. Red TV, nagbaba ng bahay. Christian Dan Pasukli from Raby TV. Sisi Kuya Morhop, salamat sa pag-thanks doc. Short video lang please. Pasilip naman, salamat from Brian Joy. Guys, pasilip naman yung new upload niya guys ni Brian Joy. Baka niyo pakalablab mga lalabs. Sisi Kuya Morhop, Paul Watch Ninja ko. Di na ako nagbakas from Christian TV. Salamat host from Erickson. Walang anuman kapatid ng Erickson. Team Piyakoy, mega love shoutout. Salamat sa pagdalaw. Yan, may jacket ka na kapatid na Team Piyakoy.
Salamat host from Erickson. Dan Shari po from Darwina, Salva. Hello from Channel U. Hello sir, Channel U, how are you? Yan, nagbaba ng bahay si Darwin na mga lalabs. Baka na yung pakalablab guys. Dan dikit po sa nakapen, pasukli po. Salamat from Erickson. Yan guys, pabalik naman guys, mga lalab. Ayan guys, magbakas ka lang kapatid niya Erickson. Maraming payuda yan si kapatid na Christian TV. Erickson on the way from Christian TV. Yan, nagbaba ng bahay si Erickson, mga lalabs. Yan, si kapatid nga Christian TV, maraming payuda yan, Erickson, dikitan mo. Ayan, 240 ka na kapatid. Christian TV, salamat from Erickson. Bigyan may galap shoutout guys sa 5 million in the house. Magdikitan lang tayo mga lalabs. Baba lang kayo ng mga bahay dyan. Erickson, Dan Dikit, Paul Pakpasokli po from Kadrim Vlog. And guys, magdikita lang tayo guys, mga lalab guys. 241 Erickson, ang daw ayuda ko sa iyo from Christian TV. Christian TV, nag-iwan po ako ng bakas from Erickson. And guys, wala lang mga bakas guys para masuklian tayo ng bunggang-bongga. Yan guys, dikitan nyo guys yan. Si guys, si Christian TV, si Orpa, si More Hope. Yan guys, dikitan nyo mga lalabs kasi marami po yung mga payuda guys. Kadrim Vlog on the way from Erickson. Yan, lapag lang ng mga bahay, mga lalabs. Baka ninyo pakalablab. Kadrim Vlog, dikit sa iyo. Salamat from Erickson. Ayan guys, Miguel love shout out. Miguel love shout out guys at Tumindal in the house. Darwina Salva, dan dikit po sa iyo, pabalik na lang. Salamat from Erickson. Sir Erickson, thank you so much kapatid. Erickson watching Ninja ko 242 from Christian TV. Mga lalabs, mega love shout out guys sa 4 million in the house. Yan, babala na mga bahay, mga lalabs. Magdikitan po tayo guys. Christian TV, salamat from Erickson. Sir Erickson, saan po kayo ngayon? Thumbs up from Channel U. Sir Channel U, mega love shoutout and thank you so much. Ayan, nagbaba ng bahay si Sir Erickson. Baka niyo pakalablab guys yung iba. Sir Channel U, can you drop your link, sir?
Abu Dhabi o UAE po, host from Erickson. Ganun po ba, Sir Erickson? Nasa Abu Dhabi na daw. Abu Dhabi ka ngayon. Pareho pala kayo ni ni Kadream Vlog. Maganda ba yung Abu Dhabi? Matagal ka na dyan, kapatid nga Erickson. John Itambayan, mega love shoutout, and you have jacket now, kapatid. Thank you so much sa pagdalaw. Yan guys, mega love shoutout guys sa 5 million in the house. Babala na mga bahay guys. Yes, host. Matagal ka na dyan, kapatid nga Erickson. 15 years? Oh my God, ang tagal. Mega love shoutout po sa lahat from John. Ay, tama ba? John o Jan? Lagi po ako sa Abu Dhabi, sir. Sa Officer City, saan po kayo? Sa Abu Dhabi, Sir Erickson from Kadem Vlog. Ayan Sir Erickson, pasyal ka LS ko para matulungan ka sa bahay mo from Christian TV. Ayan guys, lablaban po natin si Siko nga Christian TV guys. Maraming payuda yan guys. Kung mag-ilis siya guys, pasyalan nyo naman guys. Yung mababa pa mga bahay dyan. Mangista po tayo mga lala para tumaas. Kadream Vlog sa may Busy kami malapit sa may Masyad Mall. Masyad Mall, tama ba? Masyad Mall. Siguro magandang Dubai, Makatry nga rin magtrabaho sa Dubai. Ayan guys, magalang shoutout guys. 6 million in the house. Babala ng mga bahay, mga lalabs. At nang magdikitan tayo guys. Mangisdaan, paisdaan. Mangisdaan tayo guys. Tama ba yun, mangisdaan? On the way, pa Erickson watching pa pangalawa ko ayuda from Christian TV. Kailan LS mo Christian TV from Erickson? Ayan Sir Erickson, dikitan mo siya, tsaka kung mag-LS yan, puntahan mo sila kapatid para madagdagan ka ng ayuda. Nagpapayuda yan si kapatid nga Christian TV. Para naman madagdagan yung bahay mo kapatid Erickson. Kasi bibing-bibi pa yung bahay mo kapatid. Pati si kapatid nga Kadream Vlog, bibing-bibi pa mga lalabs. Ayan, June, tambayan, magbabala ng bahay, guys. Baka hindi pa ako dikit sa'yo, June, tambayan. Baba ka ng bahay. Salamat, Christian TV from Erickson. Okay, new CC kasi kami, pero dito ako ngayon, Dubai, sa branch namin from Kadream Vlog. Sige, host from Erickson. Sir Erickson, thank you so much. Bell ka lang sa akin, Erickson, from Christian TV. Ayan, mag-bell lang daw from Christian TV. Ano oras nag-LS si Ma'am Christian? Mga yan, ano ang oras ka mag-LS si Christian TV? Baka mga 9 o'clock or 10, ganun, mga sisikoy, di ba? Basta makikita mo lang, basta i-bell all mo lang siya. Kasi kung i-bell all mo siya, makikita mo kung sino sino mag-live Kadream Vlog, napasyal din kami ng Dubai from Erickson. 9 AM, ganyan sisikoy. Ayan, 9 AM daw mga lalabs. Lablabin po natin siya kung mag-LS guys. Pasyalan natin si Christian TV guys. Tang madagdagan naman yung mga bananas natin dyan. Raby TV, nagbaba ng bahay guys. Baka hindi pa kalablab. Ayan, Yayo, Bismonti. Idikit ko na yung min ko sa'yo kapatid Wait, bakas. Ayan. Dali lang guys, dikitan ko lang si Yayo.
May galap shoutout guys, si 6 million in the house. Sir Riby TV, dinikit ko na yung min ko sa'yo, kapatid. Ayan, Dan to Erickson po from Darwina. Salamat. Sisi ko nga Darwina. Dan Kalimbang Christian TV from Erickson. 9 AM Pinas time po ba? Kadream Vlog from Kadream Vlog. Ayan, nagkabulol-bulol na siya guys. Ayan guys, nagbaba ng bahay ng ating kapatid si Darwina Salva guys. Pahaniw kalablab. Sa dami kasi ng nakabilol, nakakalito na din sabay-sabay oras from Kadream Vlog. Hindi naman kapatid, kasi makikita mo yan eh. Kung sinong nagano, sinong mag-live, makikita mo. At saka punta ka lang sa ano, makikita mo kung sinong nag-live. Darwina Salva, salamat from Erickson. Ayan si ano, nagbaba ng bahay si Erickson guys. Baka nagpalablab guys. Ay, bibing-bibi palang bahay mo, kapatid Darwina. 270. Ayan, si Sikoy Darwina, magtamsak na lang ako si Sikoy. Dating dikit tayo si Sikoy. Tamsak. Tingnan ko kung hindi pa dikit yung mga ano ko kapatid. Hayudahan kita Darwina, saglit lang. Hindi pa dikit yung iba ko. Yung iba kong alagad mga lalab, saglit lang. Saglit lang guys, dikitan ko lang si ano guys. Si kapatid natin nga Darwina. May galap shoutout guys sa 4 million in the house. Ay, hindi pa dikit pala yung mga ano ko sa'yo, yung mga alagad ko kapatid na ano, Darwina. Ayan, 271 ka na guys. Si Sikoy Darwina, saglit lang guys Dagdagan ko lang siya. Si Wawa naman siya, late pa bahay niya. Guys, baka ninyo pakalablab si kapatid na Darwina guys. Bibing-bibi pa bahay niya mga lalabs. Ayan, 272 ka na kapatid. Bukas ulit kapatid, dagdagan natin yung ano mo. Ayudahan kita ulit. Huwag natin gulpihin guys kasi si Lulu kasi minumukbang niya eh. Dandahan lang natin mga lalabs. Kasi si Lulu minumukbang niya eh. Magaling magmukbang si Lulu, di ba? Dan pangalawa ko ayuda Paul Watch from Christian TV. Erickson Paul Watch, pangalawa kong ayuda from Christian TV. 244 Erickson from Christian TV. Sisigal Christian TV, maraming salamat. Si Rinas Karagatan, Dan Dikit, sa iyo pasukli po. Salamat, Pam Erickson. Tama si Sikoy from Christian TV. Si Sikoy, kasi pag ipulpak mo kasi, mga lalabs, ano kasi alam mo naman si Lolo, minumukbang eh. Di ano lang din, sayang lang yung dinidikit natin, di ba? Kaya araw-araw, halimbawa ngayon, nagdikit tayo, bukas naman, di ba? Kahit araw-araw nagdidikit, di ba? Christian TV, araw-araw, LS mo. Oo, kapatid nga, no, Erickson, araw-araw yan nag-LS. Dan sa'yo, Darwina, nagbakas ako sa Singapore mo. From Kadream Vlog. Ayan, nagbakas na daw. Ayan si Sika Christian TV. Mega love shoutout guys sa 6 million in the house. Salamat guys, mga lalab sa support nyo guys. Pasukli po, Darwina pa from Kadream Vlog. Ayan guys, magbalikan po tayo guys at nang maglablaban. Erickson, Sir Opo from Christian TV. Sisi Kuy More Hope. Thank you so much.
May nag-shout out sa akin. Ano to si Sikoy? Ano ba yan? Shout out ba yan? Alam mo si Sikoy, nililito mo ako sa chat mo si Sikoy. Alam mo na yung mata ko eh. Si Sikoy Christian TV, salamat sa pag-thanks token sa Pawaiti. Christian TV, andito ko ngayon sa bahay mo from Erickson. Ayan guys, maglablaban tayo mga lalabs para magdadagdagan ng mga bananas. Ayan si Kuya Brian Joy, salamat sa pag-tingstok. Si Kuya Morhope, baka may nagdikit ba, magsukli ako from Morhope. Ayan guys, dikitan natin guys. Si Kuya Morhope, baba ka ng bahay si Kuya. Kadrim Vlog, salamat sa pag-tingstok. Ma'am Darwina Salva, wut. Ayan guys, baka hindi pa kalablab si ano guys, yung iba guys, si Darwina Salva. Short video lang po, pasilip naman po. Salamat from Brian Joy. Ayan si Sikoy Christian TV, mega love shoutout and salamat sa pag-thanks token sa Pawaiti. Mega love shoutout guys sa 8 million in the house. Guys, baba lang kayo ng mga bahay nyo guys at nang maglablaban tayo mga lalabs. Brian Joy on the way, ninja ko from Christian TV. Ayan mga lalabs. Magdikitan at nang maglablaban tayo mga guys. Ayan, kumikintab pala yung mukha nyo guys. Ang kintab. Para ba nilagyan ng mantika ng isang bote? And guys, mega love shout out guys sa 5 million in the house. Babala ng mga bahay, mga lalabs ko. Brian Joy TV Dan, dikit sa'yo, pabalik na po. Salamat from Erickson. Mega love shout out guys sa 4 million in the house. Brian Jordan na isa ko ninja. Di na ako nagbakas from Christian TV. Ayan, ganda naman ng flower mo, Sisikoy. Beautiful roses. Sisikoy Morhope, mega love shoutout. Salamat sa pag-thanks do. Kulasa, mega love shoutout. May jacket ka na. Sino tong kulasa? Wut. Isang team mo lang. Sa'yo ba ito Sisikoy Morhope? Salamat po, host. Salamat din po, kapatid nga kulasa. Wut, ping. Kulasa. Ganda naman ang pangalan. Honey Pie.
Mega mega love shoutout. For tamsakdan si Sikoy Christine TV. Sa'yo pala yan si Sikoy. Ayan, salamat. Honey Pie. Sa pag-thanks to si Sikoy Christine TV. Ayan, nagbaba ng bye si Erickson. Watching po from Brian Joy. Ay, tinan mo. Watching po Brian Joy from Honey Pie. O, tinan nyo guys. Nagkabulol-bulol na ako. Sisi Kuy Morhop. Thank you so much sa pag-thanks Doc. Sisi Kuy Morhop. Malapit ka na ba umuwi? Kain muna ako, ha. Anong ulam natin, Sisi Kuy Morhop? Yung bang mo, paksiw mong sap-sap. Ang sarap yun eh. Nakakagutom. Siguro pag ako palamunin nun, ubos isang kaldero kong kanin. Sa katakawan ko. Tamsak dikit dan Brian Joy from Christine TV. Salamat sa Sikoy Christine TV. Adobo manok at pristong daing. Wow. Ano preston? Sarap naman. Hindi si Sikoy, nagutom ako dun sa mo sa paksiw mo ba si Sikoy ba? Nakauwi ka na si Sikoy Morhop? Sa Pinas? And guys, nababa na ba si Erickson guys? Nakakagutom yung paksiw mo. Grabe. Sana all. Okay guys, malapit na ako makakain ng pagkain talaga ng Pilipinas. Uwi na ako. Ka-Dream Vlog nagbaba ng bayad tsaka si kapatid nga Erickson. Sana all paksiw, nakakagutom. Oo nga, si Sikoy Christian TV, nagutom ako dun. Pinanood ko kasi yung niya. Yung niluto niyang paksiw. Ang sarap. Hello, mega love shoutout. Pinoy family driver in Saudi. Kumusta? Miss you kapatid Pinoy. Sa bansa kahos. Saan bansa kahos? Sa ako, Sir Erickson sa sa Jordan. Palablab naman po, salamat from Kulasa. And guys, lablabin natin si Kulasa guys. Pakanya pakalablab. Ay, si Kulasa. Si Sikoy Kulasa. Ikaw pala yan. Ang ganda ng pangalan mo, si Sikoy. Ay, ikaw pala yan, si Sikoy. Pinoy Family Driver, mega love shoutout from Christian TV. Kulasa, dating dikit sa'yo from Erickson. Natawa ko sa'yo, si Sikoy. Ikaw pala yan, si Sikoy. Si Sikoy Morano. Orpa, natawa ka tuloy. Orpa yan, si Sikoy from Christian TV. Ikaw pala yan, si Sikoy. Aba, may bago. May bago ang si Sikoy. May bago. May bago. Cards ko nga lang to guys. Kasi lubat na ako. Ayan, nagbaba ng bahay si kapatid niya Pinoy. Kapatid niya Pinoy, mega love shoutout. And I miss you, kapatid. Ayan, nag-charge lang ako mga lalabs kasi lubat na siya.
Kulasan Mega Love shout out. Ang ganda ng pangalan ni ni Sisi Koy nga oro pa Kulasa. Ay nako. Ayan guys, Mega Love shout out mga lalabs. Pinoy Family Driver in Saudi, dan dikit sa iyo, pabalik na lang po. Salamat from Erickson. On the way, Pinoy from Chris Jean TV. Ayun guys, baba ka lang ng mga bahay guys at nang magdikitan tayo guys. Ningning Movie, hello. Mega love shout out, Ningning Movie. Salamat. Anat Obram Indaylen. Awan ito, katungtong kayon, kapatid nga Pinoy. Ayan, Ningning, nagbaba ng bahay, Ningning Movie. Ganda talaga to si si Ma'am Ningning. Ningning G. Ganda siya. Erickson, nagbaba ng bahay. Ang ganda naman niya. Seneol. Siguro nasa China to siya. Ay, China ba o Japan o ano? Kasi yung mga ano niya eh. Sana all. Malaking bahay. Nakatago. Nakatago yung bahay ni Ma'am Ningning Movie. Ningning Movie, dating dikit sa'yo from Erickson. Pinoy, dating dikit po sa'yo. Natamsakan ko na premiere mo from Kadream Vlog. Ayan, may premiere ka, kapatid nga Pinoy, baba mo. Ayun, binabana na nga pala. Ano ba yan si host nyo, guys? Ayun, tamsak na ako dito, kapatid. Ayun, nandito na rin si Kadream Vlog. Ayan, si Pinoy, magaling magkomanta yan. Dan dikit po, Ma'am Darwina Salva from Kulasa. Dan tamsak Pinoy Family Driver in Saudi. Sisikoy patamsak. Premier Pinoy in Saudi. Baba muna ako. Oh, sige Sisikoy. Dan na po to Ma'am Orpa from Darwina. Salamat po Ma'am Darwina from Kulasa. Guys, palablab naman yung premiere niya, no, guys, ni Pinoy Family Driver, guys. Kabsat Pinoy Family, kumusta from Kulasa? Erickson, Dan Sukli po from Pinoy Family Driver. You and me forever, tamsak dikit ho, salamat. You and me, mega love shoutout. May jacket ka na kapatid, Dan na po sa nakapin from Erickson. Sisi ko'y BG lang ako, kain na amo ko. Sige, Sisi ko'y Christine TV, salamat. At dagayam Ilocano ditoy. Naman, Ilocano, ka-Dream Vlog. Bakit Ilocano ka ba, ka-Dream Vlog? Saan ka? Os Payoda, baba ka ng bahay, kapatid nga you and me, forever. Sisi ko'y salamat sa pag-thanks to, Sisi ko'y Christian TV. Kulasa, mabuti po, from Pinoy Family. Sisi ko'y Christian TV, mega love shoutout. Pati siya Ilocana nak.
Ay, sisikoy Christine TV, apay Ilocana Kagayam. Di ba kunam host, idi Bisaya ka? Oo, hap-hap man ako. Bisaya at Ilocano ako. When sisikoy. Wow, taga-ano ka sisikoy Christine TV? Ayan yung Inmi nagbaba ng bahay ka Dream Vlog. Christine TV, salamat po from Pinoy. Ako Bagyo, ay nga no, Bagyo ka pala tinan mo ka Dream Vlog. Nakalimutan ko na naman. Ayan, Milo the Explorer. Dikit ko namin ko sa'yo kapatid. Cagayan Valley. Uy, sisikoy Cagayan Valley ka sisikoy. Saan banda? Siya Cagayan Valley na. Gila Sam. Sisikoy Christian TV. Salamat. Salamat din po you and me forever. Taga Ilocos na gayam from Pinoy. You and me forever dan dikit sa'yo pabalik na lang. Salamat from Erickson. Ma'am Christine taga Cagayan Kagayam wot. San banda sa Cagayan sisikoy? Sige sisikoy. Maghain na ako. BJ lang gata. Hoy sisikoy Christian TV. Nasa gataran ka? Ako sano kulasam. Ala, sisikoy. Magkalapit lang tayo, sisikoy. Hindi nga sisikoy. Gataran ka pala. Eh siya, taga ano na, Cagayan na. Taga Lasam na. Agdamang naklang ti kasta karayan. Di kastan aja yun. Di gataran. Ala. Kagataran kagayam sisikoy Christine. Pasaway ka talaga sisikoy. Dino ka Jay Ilocos Pinoy from Kadrim Vlog. Erickson Dan Sukli from You and Me. You and Me forever. Salamat from Erickson. Dan po to Sir Pinoy from Darwina. Sisikoy kita tayo agawid nak December. Mapa nak jay sisikoy. Oo, sisikoy. Kita tayo sisikoy. Ala, sisikoy Christian TV. Taga-Kataran Kagayam. Agdamang naklang aglugan naklang ti kasta. Bangka. Gatara nun. Aya po. Darwina Salva, maraming salamat from Pinoy family. Ala, gasidig ta mo lang gayam DJ kapatid. Sisikoy Christian TV. Ilocos Norte gayam from Pinoy. Ala, kita tayo dyan. Tatako lang amo si Christine TV. Eduardo ni Nicolas, mega love shoutout. Na-jacket ka na kapatid. When si Sikoy bangka mit no mapan naklasabuan nga raw si Sikoy. Among di ba bangka ka si Sikoy. Tapos sumaro no ajay kalaw. Sumaro no Pinugo. Ay, Pinugo nagsisikoy. Barangay namin sisikoy. Pinugo. Ala, kita kay sisikoy Christine TV. Ala, pasaway. Kalaw, amok sisikoy. Oo, sisikoy kalaw. Sumaro no ajay. Barangay Pinugo. Pinugo Zone 1 na. Asidig naktikasta. Kalaw. Ilocos Sur. So, dipen met ni mamak. Ano? So, dipen met ni mamak. Pinoy ka from Kadrim Vlog. Okay. Kalaw amok sisikoy. O nga sisikoy. Asidig na kay Jay sisikoy. Agkabarangay lang kami dyan. Naasidigan. Ala, sisikoy Christine TV. Magkita tayo sa pag-uwi. So, why? Magkasi-asidig tayo lang i-Jay sisikoy. Naku.
Tara, uwian na. Oo, kapatid nga ka-dream vlog. Malapit na ako uwi. Uwi na talaga ako sa ano. Sa next year pa naman. December. Palubos niya po. Uwi na talaga ako. Magpupurgod na ako. Hindi na ako babalik. Napagod na ako sa tagal-tagal ko na nag-abroad. Hindi pa ako yumaman. Ayan, mauna ako November awid kon. Ay ganon, ka-dream vlog November. Tatanga tawon. Sige sisikoy mapanak to no ag bakasyon jay ag vlog ti sigin sisikoy ag prepare na kon kanin amok kun sisikoy Christian TV gananad kay ditan. Ala, nagmaya man. Tatako lang amo si Sikoy na yun inasidigta mo ulang gayam ijay. Darwina Salvadan dikit po from Pinoy Family. Ayan, thank you so much si Sikoy Christian TV sa pag-thanks talk sa pawaiti. Erickson, thank you so much sa stay home mo dyan. When 2 months na lang host, awid na kon. Wow! Buti ka pa, kabsat, ka-dream vlog. Ayan, Erickson, nagbaba ng bahay. Si Kuy Orpa, Ilocana din yan. Si Kamet, agan anad Kamet, si Sikoy Mua. Salamat si Sikoy, Christian TV. Oray si kayo mo't dita, mga kabsat ko. Agan anad kayo. Agan anad tayo. Mega love shoutout kayo sa 7 million in the house. Ay, adugay may Ilocano. Agi nasidigan kami lang ni Sisigo Christine TV. Ichay, nako. Naimas ti pinakbit kakabsat. Apo, data ko ma. Kabsat nga sisikoy na ano, orpa, data ko ma. Maibos ko nga tanti may isang kaldero nga inapoy. Tapos adati kasta ba? Law kam ti karne, di ba no? Namiss ko kasi kumain ng karne baboy mga lalabs. Hihi in my dreams. Ay, nako. Basta wag Ilocano kamot. Wen Ilocano dayta. Ni sisi ko nga Brian Joy. Ilocano. Ato tayo magam Ilocano dito eh. Wen ada taba baboy nga laok na yaw. Nagimasod. Data ko mati masida ano. Pinakbet, sinigang na baboy. Alam niyo mga loves, namimiss ko magsiagsi dati karne baboy. Grabe. Tapos pinakbet, sinigang. Basta may mga baboy. Kasi nagsawa na ako sa kakarne dito iba. Karne manok, nagsawa na ako. Tapos, ito yung mga laham dito ba? Ito na agawid ako, ada pakpak ko. Agtayab na ko. Kakasida ti manok. Ayan, ka-dream vlog, taga Ilocos, gidjay in-laws ko nga lalaki, rapanan ti apledo da, from Brian Joy. Na, rapanan si Sikoy. Ki ora man nagijay ex ko si Sikoy, Orpa. Focus mo lang. Wahat chicken wings na lang ang kulang sis. Oo nga. Hi friend. Hindi ko naman basa to kasi ano to, anong pangalan niya. Hello, how are you? Hi friend, sabi. Hala, may kilala ako. Rapanan from Kadrim Vlog. Yan, Erickson nagbaba ng bahay. Mega love shout out guys sa 6 million in the house. I am Sri Lanka. You're welcome here, my channel. Adora Pananjay Lawag. Oh.
nawalay dato ni Kabsat nga Pinoy. Bantay Ilocos, San Manuel, Bantay Ilocos, Kin Ijay Suyo. Ayan, kakabagyanda from Brian Joy. I am tattoo friend. Ay, okay. Thank you so much, my friend. Ay, ito nagawit yung mga kakabsat. Nagkinita tayong tuman. Ay, po. One kabsat uray lawag adumet relatives da jay. Ay, Sebastian. Amamoy Sebastian J. Kasta J. Lawag. Hi, friend. From Brian Joy. Ayan, pasyarik to ni Inday. Unwapan kan tumanjay. Pinoy family driver. Ayan, ori mapang kayo balay. Oo, tapos kalob tayo tapno umado viewer ha ha ha. Ayan, natawa tuloy si Katrin Vlog. Hindi nga no, sana magkita-kita tayo lahat ano. Ayan, thank you because moderator. Ay, tama ba? Sa dinong ayan nyo banda sis. Siya Cagayan nagsisikoy sa ano, sa Lasam. Barangay Pinuguak. Parchem tutay manokyo. Wen kabsa. Tagparte tanton. Buri pato. Agsida kay pato. Asyak na lang nakagsida ti pato. Ado pato ni papang kon kakabsat. Can you help me? It's okay. I help you. When ka dream vlog. Ipin ko pala to. Ay, mamay. Tapos na ba kayo kay Pinoy Family mga lalabs? Kasi ipin natin to si ano, hindi ko man mabasa. Kawawa naman. Dali man tingnan ko nga. Ayan, baby pa rin bahay niya. When naimas ti pato. Naglaing nakagsida ti pato kakabsat. Grabe. Kasi ni papang ko naglaing agluto ti pato. May adobo nga pato sis. Lalo adulayana. Wun nga ron sisikoy. Kinadji kasta. Basta nagimas ti pato. Dating dikit kabsat Pinoy Family from Brian Joy. Dating dikit na ako kay Sir Pinoy from Kadin Vlog. March next kabsat agawid na ko. Wow. Siya kakabsat December 2022. Thanks Inday. Thank you so much din. Tinagalog. Thank you so much also sir. Puro na tayo takam-takam sa pagkain tapos data pa'y istoryaan nyo ha. Huwag narod ka dream vlog. Mabibisinak kasta nga masidsida. Grabe. Next year kabsat malpas kontrata kon. Ay, mayat asisikoy siya mo nag-extend nagsisikoy. Mano nga extend ko. Pero yung tatanga next year nga gawid na ko na nakag-subplain. Agporgod na kon. Ayun. Natawa tuloy si Sikoy nga Brian. Taga-inip kun to paikit pagkain Pinoy. Ay, naku. Taga-inip po na ti kasta. Dan sa nakapin Inday, salamat Pinoy Family Driver. Ipin ko muna siya kasi bago pa siya dito, kawawa naman. Inday friend, can you tell me your country? I'm from Philippines, sir. Tibay mo naman ho, siyak masapul tinawin agawid. Ay, di kasta, di 2019 nagawid ako. Nagawid ako. So, nasurok na pa 2 years. Anak pa nakawid. Kasi dati nga rin nga pandemya.
Hello! Mega mega love shoutout, my friend Tattoo. Philippines, I am love your country. Thank you so much. Hello, mega mega love shoutout Tattoo. Ayan mo ba, Brian Joy from Kadrim Vlog. And thank you so much, Tattoo, my friend. Dan po sa nakapin from Erickson. Shooty puta from Tattoo. What you mean that? Shooty puta, my friend. Maybe you help me like that. Thank you so much. My friend, and then your friend also Tattoo. Ano daw nagmura? From Katrin Vlog. Oo nga eh. Nagmura siguro. Hindi siguro kasi nagano pa siya o nagano siya nag-sign siya ng ano. Nagamin. Ayan, puta daw. Haha, from Katrin Vlog. Cutie puta, my friend. What you mean that, my friend Tattoo? Cutie puta. What's the meaning that? What you mean that? I can't understand. I am Chiti Puta. Ay, okay. Your name is Chiti Puta. Okay, you're welcome here, my channel, Chiti Puta. And also my friend Tattoo. My name is Chiti Puta. Your name is Chiti Puta. You're welcome here, my friend Chiti Puta. Chiti Puta. Ayun, mega mega love shoutout guys. Thank you so much. Chiti Puta. And my friend Tattoo. Liska, mega mega love shoutout. Chiti Puta, I give you another banana 370. Ayan, 371. Wait guys. I give you another banana. And 372. Ayan, Chiti Puta, I'm here at your house. I'm watching. Michael TV, mega mega love shoutout. Ayan, Michael TV, may jacket ka na. Dan Tattoo, get back to me. Thank you from Kadrim Vlog. Ayan, Liska. Mega love shoutout. Antok na ako, Inday, maaga naman gising ko bukas. Sige, Habsat Pinoy, mag-ingat ka dyan lagi. God bless, thank you so much. Thank you, Inday, my friend, you are the best. Thank you so much, my friend. What's your name? I forget, Chiti Puta. Thank you so much. Michael TV, kumusta po? Okay lang po, kapatid. May jacket ka na.
Salamat din po. Liska, dan dikit pabalik na lang. Salamat from Erickson. Ayan, Pinoy Family Driver, nagbaba ng bahay. Yan, mega shout out guys. Liska. Liska, I give you another banana. Liska, I give you 3 bananas. Liska. Sorry guys. Wait guys, ay dahan ko lang siya guys. Yan no, si Liska. Liska, give you another banana, Liska. I give you 3. Padikit din po host, dan na po ako sa iyo full package. Okay kapatid, Michael TV. Ayan Liska, I'm done. Thank you Inday, my best friend, because you are my pen, my link. Welcome, my friend Chiti Puta. Okay, titinan ko nga to si Michael. Sana all, malaking bahay. Sir Michael, ikaw pala to. Dating dikit na ako sa iyo kapatid. Sana all, mag 5,000 na. Laki naman ang bahay nito. Dikit na ako sa iyo kapatid. Laki na ng bahay mo. Chiti Puta, can you give back the favor? Thank you from Erickson. Inday, my friend, you are very cute and sweetie. Thank you so much, my friend Chiti Puta. Abrigada from Liska. Liska, I'm done. I give you 3 bananas. Liska, done to you. Can you give back the favor? Thank you so much. From Erickson. Aray ko guys, sakit ng likod ko. Alas 10 na pala dito. Anong oras na dyan sa Dubai ka mga lalabs? Sakit ng likod ko guys. 4 million in the house, mega love shout out. Diba? Guys, tapos na ba kayo kay Kay Chuti Puta. Kay Puta guys. Michael TV Dan dikit. Sa'yo, pasukli po. Salamat from Erickson. Ay, si Michael ang laki ng bahay. Sana all. 11 PM host. Ay, nauna kayo ng 1 hour dyan, kapatid pala sa Dubai. Dito alas 10 na. Sisi ko Brian Joy, mega love shoutout. Salamat Sisi ko sa pag-thanks to. Yan, mega love shoutout guys. Sa 3 million in the house. Hindi ba si kapatid nga pa B-boy, Sisi ko Brian? Nag-enjoy ako manood kay Michael TV sa 4Pix. One word niya, dancer Paul Pak Beke naman pasokli from Kadrim Vlog.
Ayan. Diramos lang sis. Un sisikoy, diramos ka lang sisikoy. Sisikoy Brian Joy. Wala sis bukas. Ay, han siya nagkasta. Nag-LS. Erickson, I watch your last video. You give me banana, so I will give you banana tomorrow from Puta. Erickson Dan from Liska. Ayan, thank you so much, Liska, my friend, and Puta. Thank you so much. And thank you so much sa pa-heart-heart, Liska. Mega love shoutout kayo sa 5 million in the house. Liska, can you help me? From Puta. Liska, where you're from, my friend? Chiti Puta, where you're from? Liska, thank you. From Erickson. Mega love shoutout, guys. Aray ko, sakit na ng likod ko. Mm, mm, mm. Guys, wala ko tubig, guys. I want to drink water. Wala ko tubig, saglit lang. Hello, guys. Inday, please tell me time tomorrow live. I'm live tomorrow. Maybe 9 o'clock. Thank you so much, my friend Puta. Ayan, Liska, Kadan. What's Kadan? Katrim Vlog. Okay, thank you so much, my friend Liska. I'm my friend Chiti Puta. I'm here, your house now. I'm watching.
I have another banana. I give you another banana. My friend Chitty Pota. 375. Okay. Also, Liska, I give you another bananas. Liska and my friend Chitty Pota, I give you another bananas. And Daylin, I will go to the bed. Sri Lankan time is 45 o'clock, 12 o'clock. Okay. Chitty Pota, dan to you, get back to me please, Kadrim Vlog. From Kadrim Vlog. Ay, nagbaba na ba si Liska? Noy Berkart TV, mega love shout out. Thank you so much sa pagpasyal dito. Team Piakoy Pinoy. Tiakoy Pinoy na tao. Tinan mo. Team Piakoy, mega love shout out. Salamat sa pagtamsak. Ayan, nagbaba ng bye si Team Piakoy, guys. Dream Vlog, I will give you banana tomorrow from Chitty Pota. Ayan, Ramel de Goma Vlog. Didikit ko na to sa'yo, kapatid, yung min ko. Sana all mo na. Ayan, dinikit ko na yung min ko sa'yo, kapatid. Para kung magilis ka, makita kita. Makadalaw naman ako. Ayan, Michael TV, Erickson. With you, Paul of Pax Pasukli po, please, from Michael. Tama ba yun? Nakita ko. Dream Vlog, I will give you banana tomorrow from Chitty Pota. Okay, Chitty Pota from Dream Vlog. Chitty Pota, why tomorrow? Why not now? Dan connect sa nakapin host, full package from Noipi. Thank you so much. Sir Noipi. Babala ng mga bahay, guys. Ayan, no, laki ng bahay ni Ramel de Goma Vlog. Sana all money. Mega love shout out, guys, sa 7 million in the house. Dan connect sa nakapin host, full package. Paulit-ulit. Ramel Dan from Liska. Ayan, dan na daw sa'yo si Liska. Ramil di Guma Vlog, Dan dikit sa'yo, pabalik naman. Sana all malaki ng bahay, pasukli naman, idol. O nga, laki na ng bahay ni ni Ramil, ni Team Piakoy. Mention lang from Noipi. Ayan, nagbaba ng guys. Baka hindi pa kadikit si Sir Noipi, guys. Ayun, dikit na pala ako sa'yo, Sir Noipi. Sa min ko. Dikit na pala ako sa'yo. Michael TV, dating dikit sa'yo. Tamsakdan, nag-iwan ako ng baka. Salamat from Erickson.
Yan, nagbaba ng bahay si Liska, pati si kapatid na ka-Dream Vlog. Guys, baba na ng mga bahay, guys. Magdikita lahat ng maglablaban. $7 million in the house. Mega mega love shoutout. Noy Paper Car TV Dan. Dikit pusok sa'yo. Pabalik na lang ang salamat from Erickson. Ayan. Nagkabulbulol na ako, guys. Thank you so much, guys, sa support, guys. Thank you so much. And Liska, mega mega love shoutout, my friend. Thank you so much. Mega love shoutout, guys. 7 million in the house. Dali, guys, ihina talaga ako, guys. Ihina talaga ako. Saglit lang. Ay, naihina ang host ko. Erickson Dan 248 from Chitipota. And thank you so much, my friend Chitipota. Mega mega love shoutout. My friend Liska, where you're from? Chitipota, thank you from Erickson. Yan ang baba ng bahay, si kapatid nga Erickson. Guys, may nakapin po tayo, guys, sa formation in the highs. Baka di pa kayo kalablab, mga lalabs. $3 million in the house. Mega mega love shoutout. MDR video, mega mega love shoutout. Tamsakos ganda, thank you so much. MDR video, thank you so much sa pagbisita again. O bakit si Chiti Puta bukas pa ako balikan, haha, from Kadrim Vlog.
Inday Lindan, bakas dikit sa iyo sa Silent LS mo. Salamat, kapatid na Pino. Ay, Noipi. Binaliktad ko daw. Thank you so much, sir. Noipi. Salamat po, host from NDR. Dali, guys, may natawag sa akin. Guys, sino kaya to? Hello, Ben. May tumawag sa akin, guys, yung barkada ko. Pasensya, guys, sa disturbo. Short video lang, please. Pasilip naman po. Salamat from Brian Joy. Thank you, Sisi ko Brian Joy, sa pag-thanks do. Kadrim Vlog Dan from MDR Videos. Thank you so much. Kapatid nga MDR Video. MDR Video Dan, dikit sa iyo. Pabalik na lang. Salamat from Erickson. Erickson, wala naman from Noipi. Ayan, nagbaba ng bahay si kapatid nga Team Piakoy. Ayan, thank you so much. Chiti Puta, nagbaba ng bahay. On the way, MDR from Kadrim Vlog. Good night, my old friend from Chiti Puta. Good night din also, my friend Chiti Puta. Ayan, may galaw shout out pack. May jacket ka na. Erickson, salamat po. Dan, sukli ko sa'yo. 249 sa'yo from MDR Video. Host Tamsak, thank you so much, Pak. Thank you so much. Babala na mga bahay, you guys. Ayan, nagbaba ng bahay si kapatid nating Pak, guys. Pakayo pakalablab ba, guys? Ayan, ano pala siya, may premiere. Ayan, mag-ano na ako. Dikit ko na tong main ko sa'yo, kapatid nga, Pak. Ayan, tamsak na rin ako sa ano mo. Sa premiere. Ano pala to sa Friday? Tama ba Friday ako? 14 ngayon, di ba? Nang alas 9. Ay, alas 9 ba? Mali. Anong time yan? Nag-isip pa daw ako. Military yan eh. Military time. Mahina ako dun eh. Host Dan Pinto po at 250 from Pak. MDR Video, salamat from Erickson. Brian Joy Dan sa'yo, Lodi from Noipi. Erickson Dan 250 from Pak. Team Piakoy, nagbaba ng bahay. Pak, thank you. On the way, Pibor from Erickson. Lenny Mendoza, MDR, ganda video mo. Sarap maligo sa dagat. Pulpak po sa'yo. Dan.
Yan, mega love shout out guys sa 3 million in the house. Pack dan to you from Eric. So, nagbaba ng bahay si Kadrim Vlog. Ang ating Kadrim Vlog. Nagbaba ng bahay. Baka niyo pala vlog guys. Team Piakoy dan from MDR. Ay, Langga. Ikaw pala to, Langga. MDR video. Ikaw pala to. Miss ka na ni ate mo, Langga. Naku, ikaw pala to, Langga. MDR video. Thank you so much, Langga. Namiss ka na ni ate mo, Langga, MDR. Si Lenny Mendoza, Langga. Namiss ka ni ate mo. Ayan, miss you ate. Namiss ka ni ate mo, Langga, MDR. Si Lenny. Erickson dan Bakas, dikit. 251 from Noipi. Kumusta ka na, Langga? MDR video. Yan, nagbaba ng bahay si kapatid natin, Kadrim Vlog. Kadrim Vlog on the way from Pac. Ayos naman ako, host, ate. Namiss ka na ni ate mo, Langga MDR. Noipi, salamat from Erickson. Yan, nagbaba ng bahay si Pac. Si Pac na daw, si Pac. Yung bunganga ko, nagkamali na naman. Erickson, thank you so much sa pag-stay home. Pasaway si host. May pasok na po ate. Ay, ganun ba, Langga? Ingat ka lagi dyan, Langga, ah. Namiss ka na ate mo. And guys, thank you so much guys sa 5 million in the house. And lagi ka mag-ingat dyan, Langga, ah. Kadrim Vlog dan sa'yo, Lodi from Noipi. Kadrim dan 307 from Pac. Sir Pac, where you're from? Pero yung ano siya dito? Lapagan live daw. Pero yung mukha niya, siya, parang hindi siya Pinoy. Salamat po ate, ikaw po. Ingat lagi dyan. Salamat, Langga, MDR, Lenny. Apak natamsak ko na premiere mo, nadikitan na din kita from Kadrim Vlog. Ayan si Sikoy, Brian Joy, short video. Guys, baka nyo pakalablab si Brian Joy, guys. May paayuda yan, guys.
Host, I am from Pakistan. Work now in Saudi po. From Pak. Okay. You're from Pakistan. Kadrim, salamat from Pak. Ayan, guys. Sir Lapuel, mega love shout out, sir. Thank you so much. Mega love shout out, Sir Lapuel. Kumusta po, sir? Noipi TV Dan, from Dan. From MDR, ayan, nagkabulol-bulol na si host nyo, guys. Sir Lapuel, thank you so much, sir. Noipi Dan from Pak. Mega love shout out, guys, sa 4 million in the house. Ayan, Noipi Dan from Pak. You're Pakistan. Ayan, gwapo niya, no? Gwapo siya. You're so very handsome. Sir Pak. Sir Pak. MDR Dan Sukli sa'yo loads from Noipi. Brian J. TV. Si Sikoy. Oy, sabi niya. May hintay ako from Noipi. Oh, salamat. Salamat, Pugi. You know how to speak Tagalog. Short video lang po. Natawa ko sa'yo, Sisikoy. Ano siya kay Sisikoy? Pero yung ano niya, pang Pilipino. Pang Pilipino. Ayan, si kapatid nga Michael TV, nagbaba ng bahay. Mega love shout out, guys, sa 5 million in the house. Mega love shout out, guys. Mega love shout out, guys, sa 5 million in the house. Brian Dan from Pak. Ranods TV, mega love shout out. Salamat sa pagtamsak. May jacket ka na, kapatid. Dikit na rin kita. Wow, salamat naman, Sir Ranods TV.
Noipid, Dan Polpak ako sa'yo, nagbakas ako sa tutorial mo, tinapos ko from Kadream Vlog. Baba ng bahay. Thanks my friend from Brian Joy. Kadrim, salamat ng marami from Noipi. Sir Noipi, saan po kayo ngayon, sir? Ayan, Michael Dan from PAC. Yung pagka-pronounce ko naman ng ano. Ading host, umunak maturog when masapa kami pa'y bigat. Ada pictorial, J bago design bigat. Tumanin, salamat ng marami. Okay, salamat ka Dream Vlog. Thank you so much, Kabsat. Ingat ka lagi dyan, Kabsat. Karanat kadta ka na yun. Brian, salamat from PAC. Noipi Dan Suklina po from Brian Joy. Ayan, dikit at may bakas po. Sukli na lang po from Ronalds. Ayan, Brian Joy daw. Love you, Ading, from Kadrim Vlog. Ayan, love you to, Kabsat. Kadrim Vlog. Ading daw. Apay manutaon mon, Kabsat, Kadrim Vlog. Kagni bak na kon. Nyakan, ading kadtan. Manutaon mo. Manutaon mo, Kabsat. Ayan, Ranods. Nagbaba ng bahay. Sana all, malaking bahay. Ayan, Sir Ranods. Ranods TV. Dikit ko na yung min ko sa'yo. Wow, may isda. Ang laki. Sana all. Wow, ang sarap. Ay, ang sarap naman yung isda, oh, Sir Ranods. Mukha talaga akong isda. Pasaway. Note Idol Brian Joy TV from Noipi. Salamat sa lahat ng dumikit sa akin. Good night everyone from Kadrim Vlog. Good night din kapatid na Kadrim Vlog. Ingat lagi, Kabsat. Ranod, salamat on the way from Brian Joy TV. Waha, Brian Joy natawa. Ranod's on the way from PAC. Ay, bakit takngim si ka ubing kapay adeng? Apay manutahon mo Kabsat Kadrim Vlog. Salamat, host. Salamat din po, Sir Ranod's TV. Bakit na ko na? Bakit na ko na? Ranod's Dan Polpak Package po. Salamat from PAC. Salamat po, salamat. Ay, alam mo si Pak, magaling siya magtagalog. Sir Pak, you know how to speak Tagalog. Ranods TV, Dan, bakas dikit sa malaking paksiw from Noipi. Ayan guys. Laki ng bahay ni Sir Ranods.
Host, I know Tagalog because I love this. Oh, really, Sir Pak? Wow, congrats. You know to speak Tagalog. Pak, pang 129 thumbs up for your premiere. Thanks to you, sir, from Ronald's TV. Pak, done to you, my friend, from Brian Joy. Who's Philippine? I love po. Wow, thank you so much, sir, Pak. Yan, may galap shoutout, guys. 7 million in the house. Brian, salamat na po. Wow. Galing-galing naman magsalita ng Tagalog si Sir Pak. Galing magsalita. You're from Pakistan but you know how to speak Tagalog. Wow. Ayan, host. Bukas po ulit. Salamat po from Erickson. Sige, kapatid niya Erickson. Ingat. God bless and thank you so much. Brian, marami salamat from Pak. Wow naman. Galing magtagalog ni Sir Pak. Taluin mo pa ako, Sir Pak, ha? Maybe have girlfriend of Pinay, I think. Serrano's TV. Not Ranod's TV. Salamat, idol from Noipi. Alam mo yung mga ibang lahi, magagaling na talaga sila magtagalog, ano. Siguro pag may mga shota sila ng mga, ano, mga Pinay. Ayan, bilib ako kay Sir Pak. Magaling magtagalog. Ronalds, I can't believe G if I love if I have wife. Oh, really? Oh, really? You know, Sir Parker, you're so very handsome. Natawa ka tuloy. Your laugh. Ronald's TV, Dan Suklipo from Brian Joy. Sir Lapuel, mega love shoutout, sir. Thank you so much sa pag-thanks do. Kumusta po, Sir Lapuel? Oh, I don't know. No one like me. Hihi. Sabi naman niya. Ayun, nag-English ka na ngayon. Kaya patagalog-tagalog ka, Sir Pak. And may galap shout out guys sa 5 million in the house. Sisi Koy Tinsky, Ria Tubig, mega love shout out. Sisi Koy, wut. Salamat. Ayan, kumusta Sisi Koy Tinsky? Salamat sa pag-thanks to Sisi Koy. But my heart only Philippine from Pak. Oh, wow naman. Brian Joy TV Dan from MDR. Ayan, ang langga-langga ko MDR. Short video po from Brian Joy. Guys, baka nyo pa kalablab si Brian Joy, guys. Ito okay naman si Sikoy. Musta okay lang si Sikoy Tinsky. Ayan, si Ronalds nagbaba ng bahay. Baka hindi nyo pa kalablab, guys. Si Ronalds. Pen ko nga si Ronalds. Guys, lablabin natin guys yung nakapin guys. Baka hindi pa kalablab guys. Mega love shout out guys sa 5 million in the house. Ronald's TV Dan from MDR.
Ayan, na-miss ka talaga ni ate mo langga, Lainey Mendoza. Galing kay to ko mag ano tong bata na to kumanta, sumayaw. MDR on the way po from PAC. Ayan si MDR, magaling talaga siyang sumayaw, kumanta. Maganda tong bata na to. Mega mega love shout out guys sa 5 million and dollars. Guys, babala ng mga bahay guys. The Green Hornet. Mega mega love shout out. Good morning to. Good morning, where you're from? Saan ka ngayon, kapatid? The Green Hornet. MDR Dan Paul Pak po. Salamat from Pak. MDR video dating dikit pero dinikitan kita sa mga alaga ako from Ranods. Si Ranods, thank you so much si Ranods. Indylin Paul Package Dan host from the Green Hornet. Thank you so much, the Green Hornet. Nagbaba ng bahay si Pak, guys. Bahay na pakalab-lab, guys. Na nagbaba ng bahay si the Green Hornet. Salamat, Pak. Salamat po, Dan. All dikit na ako sa'yo, kapatid. Inubo. Ayun guys, sorry guys, sinubo ang host. Nako. May corona na. Dyson Vlog, mega mega love shout out. Yan, may jacket ka na, kapatid. Ranods TV, Dan full package, please. Pasukli from the Green Hornet. Ayun, nagkabulol-bulol na si host nyo, guys.
Mega love shoutout, guys. Magandang gabi po sa lahat from Dyson's Vlog. The Green Hornet, dikit na ako sa organ refuges na tinan mo, dami ko nang nakita. Musukli na lang po, may bakas po from Ranods TV. Nagsalubong tayo, Loads. Ano yung nagsalubong sa Ranods? Salamat po kapatid sa jacket. Salamat din po kapatid nga Dyson's Vlog. Packful package, then please pasukli from the Green Hornet. Ay, nagbaba ng bye si kapatid nga Dyson Vlog, guys. Paano pa kalab-love, guys? The Green Hornet done from MDR video. Salamat sa sukli idol Ronald from the Green Hornet. Man guys, maglablaban tayo. Lang tayo, guys. Ay, nagkabulol-bulol na ako. Mega love shout out, guys, sa 5 million in the house. Guys, wala ko tubig ulit, guys. Naubos na tubig ko. Saglit lang, guys. Wala ko tubig.
Hello guys! Nandito ulit ako. Ayan, Brian Joy TV pasukli po from MDR. Or full package done, please pasukli from the Green Hornet. Noy pay done, pasukli po pa kapatid from Dyson. Ay, nagkabulol-bulol na ako guys. Sino natin nag-chat sa akin? Ayan, salamat from Pak. Dan Suklip, kapatid from Dyson. Send ko sa location notes. Ayan guys, kain guys. Nagutom na rin ako guys. Kumuha na rin ako ng tinapay. Tsaka yung tira namin kanina na ano ba. Yung tira namin na spaghetti na puti. Madiskarting Bisaya, mega love shoutout kapatid. Thank you. Kumusta? Guys, kain. Nagutom man si host. Salamat sa pagtamsak mo dyan, kapatid nga madiskarting Bisaya. Ayan, may nagchat sa akin guys, imbitado daw, mag-invite daw akong birthday niya. Send ko sa location WhatsApp sa hapon natin. Oh, di wow. Napadaan lang host, patulog na host. Sige, salamat, madiskarting Bisaya. Salamat sa pagdaan kapatid. Yan guys, kain tayo guys. Nagutom talaga ako. Ayan yung pagkain ko.
Yung spaghetti maputi. Inano ko lang 'to, nilagyan ko lang siya ng ano ba, asin at saka ano, olive oil. Yan, kain. Paiwan lang po ng bakas mga kapatid. Sure po ang sukli from Dyson Vlog. Kain mga lalabs. Guys, kumain na ba kayo mga lalabs? Kain tayo. Mega love shout out guys. Kain. Nagutom man ako guys. Ayan o, kinain ko.
Tanods TV dan sukli po, kapatid from Dyson's Vlog. Ayan guys, tama yung ginawa mo, kapatid nga Dyson's, magbalikan guys, maglablab. Maglablaban tayo guys. $3 million in the house. Mega mega love shout out. Kapatid na Dyson, dikit ko na sa'yo ang min ko ah. Sana all, laki ng bahay. Wow, nasa Italy ka pala kapatid Dyson. Sana all, Mone. Sana all malaki ang bahay. Ayan, siniraduhan ako ng amo ko. Sinirado na yung pintuan. Mega love shout out guys.
Mega love shoutout guys to 3 million in the house.
Excuse po, kapatid, sleep na po ako. Tambayan po kita until matapos ka. Iwan ko lang po itong laptop. Maaga po kasi gising bukas alas 10:30 na rin po dito ng gabi sa Italy. Ay, salamat po, Dayna, ay, Dyson's Vlog. Thank you so much and good night. God bless po. Maraming salamat at God bless po, kapatid. Good night po sa lahat. God bless to po, kapatid nga Dyson Vlogs. Thank you so much. Yan guys, madilim na yung likod ko guys kasi pinatay ko na yung ilaw ko guys kasi yung amo ko matutulog na daw sila. 4 million in the house, mega love shoutout. Everyday ka po nag-LS, kapatid. Oo, kapatid Dyson, sa isang araw, 2 beses po ako nag-LS. Kaninang umaga, nagsa-silent lang ako. Kasi busy ako sa trabaho. Ikaw, kapatid nga Dyson, sana all malaking bahay, kapatid Dyson. Sana all money. Ikaw, kapatid nga Dyson, kailan ilis mo? $3 million in the house, mega love shoutout.
Kung kadalman mega mega love shoutout. Dantam sakho, sipag mo ah. Bakit wala ka ng jacket ngayon, kapatid kong kadalman? Ay, bago pala to, no? Yung ano mo. Ayan, may jacket ka na, kapatid. Sa sunod mong LS, pwede po ako magpabaka sa video ko, tapos pipili po ako ng best bakas price po. I watch our 10 hours play ko dito sa Italy, if okay lang po sa iyo, kapatid. Ay, sige, kapatid Daisan, walang problema po, kapatid Daisans. Okay po. Kung kadalman, Daisans, maganda yan. Sige, bakasan ko na ngayon. From kung kadalman. Oo, kapatid nga Daisan, walang problema, kapatid. Ayan, may jacket ka na, kapatid kung kadalman. Magandang idea yan, kapatid. Agree ako dyan, kapatid nga Daisan vlog. Sige, kapatid Daisan. Add mo ko, Linmar. Ito Facebook ko. Ay, mali. Yung ano ko. Dali. Ayan, kapatid, oh. Yung pangalawa. Baba ko. Sige, kapatid. Add mo ko sa Facebook. Kapatid nga Daisan. Tanaon mo ni na, kapatid. Ako, watch hour pa nga yung kulang ko. Ito yung Facebook ko, kapatid, na ano. Na Daisan. Ayan, kapatid. Andyan ka pa po ba? Ayan ako. Adin kita, host. Okay lang. Sige, kapatid. Kung kadalman, walang problema. Add mo ko. Ayan, on the way po. Salamat, kapatid nga Dyson's Vlog. Sige, screenshot ko kuha. Sige, kapatid nga kung kadalman. Salamat. For million in the house, mega mega love shoutout. Mamaya lang kita i-add host, ha. Okay, sige, kapatid nga kung kadalman. Salamat. Yan, mega mega love shoutout, guys. Sa 3 million in the house. Add nyo lang ako sa Facebook, guys. Para ano, guys.
Ay, nag-PM ka na kapatid. O sige kapatid, tingnan ko. O sige, nandito na kapatid. Accept ko. Super love, shout out po kapatid Indalin. Okay, sige kapatid. Salamat kapatid Gadaysan. Thank you so much. Sana all nasa Italy. Ay, lalaki ka po ba pala? Lalaki ka po ba pala? Kapatid nga Dyson's vlog. Add friend na kita para friend na kita sa Facebook. Salamat. Naka-private po ako kapatid na no, Dyson. Ako nag-friend request na ako sa iyo kapatid. Accept mo na lang ako kapatid nga Dyson. Okay po kapatid from Dysons. Ayan, kung magilis ka kapatid Dyson, PM mo lang ako kapatid kapag pag hindi ako busy. I-stick ko lang nung ko. Mega love shout out guys sa 4 million in the house. Ilang oras na ba ako? Naka 3 hours na pala ako.
3 million in the house. Mega mega love shoutout. Ay, sakit na ng likod ko mga lalabs. Nakatayo nga. Ayan guys, iwan ko lang tong LS ko guys. Antok na ako.